Okay, so unboxing po ulit tayo. So ang i-unbox ko po ngayon isang murang-murang LED pan. So ito pong binili kong LED pan is steady lang po. So marami po kasing klase ng LED pan. Pero yung kinuha ko po is mura lang at kulay red. Kasi po is sa board na mayroong design na red ko rin po siya ilalagay. So depende po kasi ang pagbili ng LED pan. So, nasa sa inyo kung gusto nyo bumili ng RGB, yung mahal o yung mura, depende po kung saan po ninyo gagamitin o design. So, sa katulad ko, RGB, depende po sa design kung RGB po lahat. Ngayon, kung steady light naman po, is pwede rin po. So, ngayon, i-unbox na natin ngayon is yung ating LED pan na red. At yung isa po kasi nating LED pan is na-unbox ko na rin po. Bali, bumili po kasi ako ng tatlong white, then anim na red. So, meron po talaga tayong paglalagyan. So, ito po kasi yung ating tatlong white na LED pan. So, G-Storm po ito. Na 12 volt na 0.3 ampere. So, ngayon naman, dahil na-unbox ko na itong kulay white. So, ito namang red ang i-unbox natin. So, ayan, makikita natin. So, kararating lang din po nito kahapon pa. So, check muna natin kung anim. So, 2, 4, 6. So, okay. Anim, anim siya. Ngayon, ang susunod na i-check natin dito is yung kanyang mga tornilyo. Kung kompleto. So, okay lang naman kung kulang sa tornilyo. Dahil marami naman akong spare. At ito po siya. So, pwede po natin siyang ilagay sa ating sa CPU sa ating motherboard. Di ba, di pa po dun sa ating motherboard is meron po yun na um, pan o lagayan ng pan at meron din siyang molex. So sa molex naman is gagamit lang tayo dito. Ito, ay nakikita nyo may dalawang copper. So positive negative lang po yan ng 12 volts. So ngayon tanggalin muna natin siya rito. Ah, ito nasa ibabaw. Yan. Okay. Ah, ito na yung mga screw niya. So kompleto naman siguro sa screw to. Okay lang naman kung kulang. Mas importante yung panang kumpleto. So tanggalin natin siya diyan. Inipit nila yung mga screw sa bawat pan. Teka, check natin. Ayan, oh. Sama-sama. Ito. So, yung isang in-order ko po is ito, G-Storm na white. Pero, ang topic natin talaga ngayon is ito pong LED na kulay red. So, King Bao po ito. So, ito yung pinakamura na nakita ko sa Shopee. So, ito po yung binili ko para ilagay dun sa a-assembling kong effects na pang live stream. So, ito ang kinuha ko. Pero, iba yung itsura niya. Kabilang side lang siya merong LED. Ito lang kabila. Pero, yung kabila, wala. So, hindi ko to nabasa. Kasi, itong isa sa G-Storm is kabilaan siya yung kanyang LED. Pero dito sa King Bow, so isang side lang. Hindi siya kabilaan. Pero okay na rin to. So ang gagawin na lang natin is test na lang natin siya lahat na sabay-sabay. Para makita natin kung good na nakuha natin na King Bow na LED pan na kulay red. So, isi-series lang po natin yung mga socket. Then, papatakboy na lang natin siya gamit yung ating power supply. So, siniris ko na lang din siya rito. Ayan, nakita nyo may white. Para isasaksak na lang. So, ang dali lang, siset lang natin siya. Okay, so ito po na ikabit na natin lahat. So ito na lang yung isa na titira. So kabit na rin natin para anim ma natin lahat kung okay lahat. So dito po hindi na po kayo magkakamali rin ito sa pagkakabit dahil naka naman po ito kung paano yung siya mailalagay sa bawat socket. So ayan, makita niyo siniris ko ng haba na So ngayon ang gagawin natin is isi is, kakabit na rin po natin yung ating power supply. So ipa-power on na natin siya. Para makita nyo kung okay ba at good ba yung mga nakuha nating pan. So, ayan. So, yan po yung magiging kulay ng ating lead pan na king Bao na in order ko. So, red po siya at yan po yung magiging itsura. So, ngayon patay muna natin yung ilaw. So, ayan. Makikita nyo yung kulay niya kung gaano ba kaganda yung itsura. So, ito patay natin. Ayan. So, yan po yung in-order natin na King Bao na LED pan. So, red po yung in-order ko. So, marami po kulay ng ganitong LED. So, pwede pong umorder kayo ng aqua blue. Meron pong yellow, green, white. So, eto yung ating red. Then, green meron din po. At RGB meron din po sila. So, red po ang pinili natin para sa assembling kung isang CPU. So, red po kasi ang gusto kong design lahat doon. At red po ang in order ko. So, yan po yung ating king bow. So, kung gusto niyo po yung ganyang lead pan na steady lang at murang halaga, so maglalagay po ako sa ating description box at kayo na pong bahalang mamili kung ano pong kulay ang gusto niyo ron sa murang halaga. So, okay. So, hanggang dito na lang po at Abang na lang po sa susunod po nating uling i-unbox. So marami pong salamat sa panonood.